Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Casey. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang isa sa mga nakakatakot na karanasan ko. Nangyari po ito last year din lang. Tungkol po ito sa ancestral house namin ng pamilya ko. Agosto ang buwan kung kailan ito nangyari. Nung nakaraang taon. Bakasyon po namin noon. Kaya po nagdesisyon si mama na umuwi muna kami sa bahay ng lola ko sa Bulacan. Sakto kasing nakalive siya sa trabaho at gusto rin daw niyang magpahinga. Sinubukan naming yayain si Papa kaso ay may trabaho pa siya. Kaya kami na lang ni Mama ang lumuwas para umuwi kay na Lola. Nag-iisa lang po akong anak kaya wag na kayong magtaka kung bakit ako lang ang isinama ni Mama. Ilang oras lang ang naging biyahe namin noon bago pa kami nakarating kay na Lola. Noon nga makarating kami doon ay agad na bumungad sa amin yung ancestral house ng pamilya namin. Yung lugar kung saan nakatira si na lola. Wala pa rin pong pinagbago yung bahay. Malaki pa rin yun na up and down. Gawa sa matitibay na kahoy ang karamihan sa mga bahagi ng bahay. At ang tanging pinagbago lang siguro nun, ay yung itsura ng mga kahoy na medyo nag-iiba na rin ng kulay. Pero kung titignan mo naman yun, ay talagang maayos pa at napakagandang tuluyan dahil sa ambience ng lugar. Nung makapasok kami doon sa bahay, ay agad na kaming dumiretso ni mama doon sa kwartong tutuluyan namin. Bale ay may apat na kwarto doon sa bahay, pero ang napili namin ay yung katabing kwarto ni Lola, doon sa unang palapag ng bahay. Doon naman po sa isa sa mga bakanting kwarto sa taas, ay nandoon natutulog yung isa ko pang pinsan na tanging kasama ni Lola sa bahay. Naging maayos naman yung tuloy namin doon. Noong unang gabi nung makarating kami, ay nagluto ng specialty niyang adobo at bukopay si Lola. At mga bandang alas 7 ng gabi, ay pumunta na kami sa sarili-sarili naming mga kwarto. Dahil nga magpapahinga na. Magkatabi kami noon ni Mama sa kama. Mga bandang alas 8 noon, ay nakaidlip na rin siya. Siguro ay napagod din sa biyahe. Ako naman ay nahirapang makatulog noon. Hindi ko rin maintindihan kung bakit. Eh usually naman ay mabilis talaga akong makatulog. Kaya para hindi maburyo, ay nag-online lang ako saglit. Hanggang sa dapuan na ako ng antok. Fast forward po. Nagising ako ng mga bandang alas tres imedya na madaling araw. Kasi nakaramdam ako ng uhaw. Bukod pa rin ay nakarinig din ako ng ingay na nanggagaling sa ilang bahagi ng bahay kaya umupo muna ako saglit sa kama at pinakinggan yon. Narinig ko pong parang may naglalakad nun ng pabalik-balik sa loob ng bahay. Sa may sala. Napakinggan ko rin may nagbukas ng gripo na hindi ko maintindihan kung sa banyo ba o sa lababo. Pero ang sumunod po na napakinggan ko ay talagang nagpataas ng mga balahibo sa katawan ko. Narinig ko kasing may naguhugas ng plato sa kusina na talagang ipinagtaka ko rin dahil nung gabi bago kami matulog ay ako ang naghugas ng mga pinggan. Kaya sigurado akong wala ng mga hugasin. Nakaramdam na ako noon ng kakaiba. Kaya naman ay muli na lang akong bumalik sa pagkakahiga at nagtabo ng kumot. Hindi ko maipaliwanag nun yung takot na nararamdaman ko na nagtulak na rin siguro sa akin para muling makatulog. Kinaumagahan ay nagising ako dahil nag-uusap si na mama at lola sa may sala. Tinatanong ni mama kung sinong nag-iwang bukas ang gripo sa banyo at sa lababo kasi umaapaw na raw yung tubig kinaumagahan. Ang sabi naman po ni Lola at nung pinsan ko ay hindi raw sila. Kaya nga ako ang tanungin ay sinabi kong hindi rin ako. Pero ipinaliwanag ko rin noon yung narinig ko nung madaling araw. At ang sabi nga po ni Lola ay talaga raw merong mga ganong pangyayari sa bahay na yun kung minsan. Pinaniniwalaan daw kasing may nagpaparamdam talaga sa bahay na yon. Pero hindi malaman kung sino yon. Dahil sa tinagal-tagal na ba namang nakatayo ng bahay, ay marami na sa mga kamag-anak namin ang tumuloy doon. At hindi rin naman namin basta-bastang malalaman ang kwentong buwabalot sa bahay na yon. Good morning po sa inyo, Sir Tawagin nyo na lang akong Chi. Ako nga pala ay isa sa mga bangers ng malikmata. Gusto ko rin mag-share ng kwento sa inyo. 2018 pa ito nangyari. Nung minsang umuwi ako sa probinsya namin sa Mindoro para magbakasyon. Ako po ay college student ng mga panahong yun. Sa Maynila ako nag-aral, kaya naiwan ko sa probinsya yung pamilya ko hindi ko na matandaan yung eksaktong pecha kung kailan ako umuwi. Basta nung makarating ako sa amin, ay naabutan ko doon yung lolo ko, sinamama at papa, at yung bunso kong kapatid na lalaki. Doon pa po kami nakateras sa sinaunang bahay namin, na pamana pa raw kay papa ng mga magulang niya. Yung pong bahay na yon, ay isang palapag lang. Pero masasabi kong talagang malawak din. May tatlong kwarto yung bahay. Kaya nang umuwi ako ay doon ako tumuloy sa isang kwartong bakante. Nung unang dating ko doon ay nagkumustahan lang kami ng pamilya ko. Kumain ng sama-sama at nanood pa kami ng isang palabas noon sa TV. Mga bandang alas 9 na rin siguro ako ng gabi nagpaalam na matutulog na. Nauna na ako sa kanila dahil pagod din ako sa biyahe at kailangan ko nang magpahinga. Agad akong nagtungo sa kwarto na tutuluyan ko tapos naglinis-linis lang ako saglit at humiga na. Mabilis po akong nakatulog noon. Pero iilang oras pa lang yung tulog ko ay may bigla na lang pumatong at sumakal sa akin Sir Van. Ramdam kong biglang bumigat yung dibdib at bandang tiyan ko na mo'y may nakaupo doon. Doon ko na sinubuang imulat yung mga mata ko at hindi nga ako nagkamali. May isang babaeng nakabelong itim na nakaupo sa may dibdib ko Magulo yung buhok nun na basang-basa at dumating na nga rin sa puntong tumutulo yung tubig na nanggagaling sa buhok nun sa mukha ko. Hindi ko maaninag nun yung mukha ng babae dahil natatabunan ng buhok niya yung mukha nun. Pero amoy na amoy ko yun. Amoy kanal yun na amoy lupa at hindi ko rin maintindihan pero amoy dugo rin po yun. Habang mas tumatagal ay mas hinihigpitan pa nun yung pagsakal sa akin. Kaya naman ay sinubukan kong kumawala doon. Pero laking gulat ko nung maramdaman kong hindi ko maigalaw yung buong katawan ko, Sarban. Para akong paralisado na tanging ang kaya ko lang kontrolin ay yung mga mata ko. Mangyak-ngyak na ako noon hanggang sa may maalala ko. Minsang may nakapagsabi sa akin na kapag daw nakakaranas ako ng sleep paralysis ay subukan kong igalaw yung mga daliri ko sa paa para daw magising ako. Sigurado akong sleep paralysis na yung nararanasan ko nung mga oras na yon. Kaya po ay agad ko nang ginalaw yung mga daliri ko sa paa. At matapos nun ay bigla na lang akong nagising. Pinapalibutan ako ni na mama, papa at lolo. Ang sabi ni mama ay kanina pa raw nila ako ginigising. Dahil umiiyak daw po ako. At paulit-ulit na sumisigaw. Kaya pinuntahan na nila ako sa kwarto. Tinanong ako nun ni mama kung anong nangyari sinabi ko namang binangungot ako. Binigyan ako noon ng tubig ni Lolo at sinabi sa akin na baka raw kaya binangungot ako ay dahil masyado lang akong pagod sa biyahe. Kaya napaisip ako na kung pagod nga lang ba ako sa biyahe kaya ako binangungot o dahil may kung ano talagang umatake sa akin nung gabing yun. Hanggang dito na lang po Sir Van. Maraming salamat po sa pagbabasa at sana ay maisama nyo ito sa mga kwentong ibabahagi nyo. Naikwento lang po ito sa akin ng kuya ko. Yun pong panganay sa aming magkakapatid. Nangyari po ito nitong nakaraang taon lang. Nung mga panahong nagbakasyon sila nung asawa at anak nila sa family house nung asawa ni kuya. Bale, yung kuya ko po na tinutukoy ay 5 years na rin nakasal sa napangasawa niyang tawagin na lang nating ate Becca. Yung mag-asawa ay may dalawa ng anak na lalaki na sa ngayon ay pumapasok na sa elementarya. Si na kuya po ay nakatira talaga sa Laguna. Pero nung nakaraang taon ay tinawagan si Ate Bega nung isa niyang tita at pinakiusapan yun na kung maaari ay doon muna sila tumigil ni na kuya sa family house nila sa Bataan. Kasi yung mga tita raw nung asawa ni kuya na nakatira doon ay kinailangang pumunta sa Amerika dahil may aasikasuhin doon. Ang paliwanag daw ni Ate Becca kay kuya ay kailangan daw talagang palaging may tao dun sa family house. Kasi napakaraming mahalagang mga gamit dun. At saka minsan na rin daw yung nanakawan. Kaya siguro nag-iingat na lang yung mga tao dun para hindi na maulit pa yung nangyari. Nung nag-usap yung mag-asawa, ay nagdesisyon silang pumayag sa gusto ng tita ng asawa niya. Agad silang bumiyahe patungong bataan, papunta dun sa family house. Nung makarating sila dun, ay nagsagawa lang daw sila ng general cleaning at nagbanding sila sa pamamagitan ng pag-iikot dun sa lugar since malapit po yun sa dagat. Noong unang gabi daw ni Kuya dun sa family house ng asawa niya ay naka-encounter na agad siya ng kababalaghan dun. Kinagabihan daw matapos nilang ihatid yung dalawa nilang anak sa kwarto na katabi nung sa kanila ay agad na rin daw silang nagpahinga ni Ate Becca. Maaga raw po yung nakatulog pero kabaligtaran naman nun si kuya. Ang sabi kasi ni kuya ay nakainom daw siya ng kape bago sila magpahinga. Kaya naman ay hindi agad siya dapuan ng antok nung gabing yon. Mabilis daw na lumipas ang mga oras. Hanggang sa tumungtong na ang alas 12 ng gabi. Unti-unti na raw dinapuan ng antok nun si kuya. Nung bigla na lang siyang nakarinig ng umiiyak sa loob ng bahay. Yung boses daw nung umiiyak ay parang sa isang babae. Umahagulhol na daw yon. And at the same time may para daw naglalakad. Sigurado daw si kuya na nasa loob yun ng bahay. Kaya agad siyang bumangon at binuksan yung ilaw. Lumabas daw siya sa kwarto nila at sinuyod yung loob ng bahay. Binuksan niya yung ilaw sa nadadaanan niya. Pero wala daw siyang nakita. At ang nakakaloko pa raw nito ay sa tuwing hinahanap yun ni kuya ay biglang tumitigil yun sa pagiyak. Makalipas daw ang ilang minutong paghahanap ay nabigo si kuya kaya bumalik na lang siya sa kwarto nilang mag-asawa. Nung marating daw niya yung kwarto nila ay nakita niyang gising yung asawa niya at tinanong siya kung saan siya nagpunta. Nagaalangan man ay ipiniliwanag daw ni kuya yung nangyari. Pero habang nag-uusap daw sila, ay bigla na lang silang nakarinig ng parang babasaging bagay na nahulog sa sahig ng bahay. Kasunod nun ay biglang umigik yung hagdan na parang may naglalakad doon. Nagkatinginan daw silang mag-asawa at sabay silang naglakad ng dahan-dahan palabas sa kwarto. Nung makalabas daw sila, ay pinagmasdan nila yung paligid para tingnan kung may nakapasok na ba sa bahay. Pero wala daw po silang napansin kakaiba o kahit anong senyales na may nakapasok doon. Dahil sarado ang lahat ng mga daanan na pwedeng pasukan ng tao. Nakita nilang nabasag yung body mirror sa may sala at ilan sa mga picture frame nilang nakadisplay doon. Natatakot na daw nun si kuya pero hindi niya ipinahalata. Kaya ang ginawa na lang niya ay hindi na natulog at nagbantay na lang dun sa bahay hanggang umaga. Sinamahan naman siya ni Ate Becca Hinaumagahan, abang nagumagahan, ay naikwento ni ate na may nagpaparamdam nga raw dun sa bahay. Kahit nung bata pa raw sila, talaga raw nang gugulo na yun. Sinubukan naman daw ipabless yung bahay, pero wala pa rin daw. Nung malaman yun ni kuya, ay natakot daw siya, pero nilakasan na lang niya yung loob niya. Nagdadasal na raw siya bago matulog, at kadalasan ay iniiwan ng bukas lahat ng mga ilaw sa loob ng bahay. Ang sabi ni Kuya, sa loob daw ng isang buwang pananatili nila doon ay marami pa silang naramdamang kakaiba na sa tingin nila ay hindi kagagawan ng isang ordinaryong tao lang kundi ng mga nila lang na hindi nila nakikita. Hello po sa inyo, Sir Malik Mata. Hello din sa lahat ng mga listeners natin ngayong araw. Ako nga pala si Janice at gusto ko lang ishare sa inyo ang minsang naging karanasan ng kapatid ko na tawagin na lang nating Paul siyang bunso sa aming magkapatid. Nangyari po ito way back 2015. Umuwi kami sa family house o siguro matatawag na rin naming ancestral house yung bahay na yon dahil talagang napakarami ng henerasyon ang pinagdaanan nun. Siguro ay nasa isang daang taon at mahigit na rin yung bahay na yun. Umuwi kami nun para dumalo sa 60th birthday ng lola ko. Ang kasama ko po nun pag uwi ay si mama at si Paul na siguro ay nasa anim na taong gulang pa lang nun. Kung tatanungin nyo naman kung nasaan yung papa namin, ay maaga po yung kinuha sa amin ng sakit na kanser. Kaya naman ay si mama na ang nagtaguyod sa aming magkapatid. Anyway, yun nga po. Bumiyahe kami pa uwi kina Lola the day before the celebration. At pagdating nga namin doon, ay naabutan namin silang nag-aasikaso ng mga handa para sa susunod na araw. Nandoon yung mga tita at tito ko at tumutulong sa pagluluto at sa mga dekorasyon. Kaya pumunta na rin doon si mama para tumulong. Kami naman ni Paul ay nagtungo sa kwarto na tutuluyan namin. Pero alam nyo ba, pagkapasok pa lang ni Paul sa pintuan ng kwarto, ay bigla na lang yung namutla habang nakatingin sa kisame. Eh. Pansin kong medyo namamawis yun at nanginginig. Nung una ay hindi ko yung pinag-isipan ng masama, kaya tinawag ko na muna siya para kako ka makapagpalit. Pero umiling lang siya nun at nagtatakbo na palabas habang namumutla. Ako naman ay nagtaka noon. Pero sa halip na sundan yung kapatid ko, ay dumiretso na lang ay dumiretso na lang po ako sa may kama at nagumpisang ilabas yung mga damit at iba pang gamit na dala-dala namin. Ilalagay ko na kasi yun sa aparador sa tapat ng kama. Habang ginagawa ko ngayon, ay nakaramdam ako ng kakaiba. Pakiramdam ko kasi ay may nakatingin sa akin kahit nga mag-isa lang naman ako dun sa kwarto. Idagdag mo pa yung biglang sumitsit sa loob ng kwarto na hindi ko alam kung saan nang galing. Nung marinig ko yung pagsitsit, bilang isang dakilang talaw, ay mabilis na akong kumaripas ng takbo sa may sala at iniwan na yung mga damit na inaayos ko doon. Kinagabihan na lang po ako bumalik nung hinatid na kami ni mama ng kapatid ko sa kwarto. Mga bandang alas 9 na po ng gabi, pinauna na kaming magpahinga ni mama dahil marami pa silang kailangang lutuin ng mga putahe para sa kaarawan ni Lola kinabukasan. Kaya kailangan talaga nilang magpuyat. Matapos magpaalam ni mama nun sa amin, ay sinaron niya na yung pinto ng kwarto habang ako naman ay tinatapik si Paul para makatulog na. Magkatabi kami nun sa kama. Pero habang mas tumatagal, sa halip na makatulog yung kapatid ko, ay parang lalo lang niyang pinipilit yung sarili niyang gumising. Hindi siya mapakalinon. Maglilikot siya, titingin sa akin na ano mo'y may gustong sabihin at tatalikod ulit. Hanggang sa hindi ko na nga kinaya at tinanong ko na siya. Tinanong ko kung bakit hindi na lang siya magpahinga at nagulat ako nung bigla siyang bumulong sa akin ng Ate, may babaeng nakasabit sa kisame. Eh. Pakiramdam ko noon ay nagtaasan lahat ng mga balahibo ko sa katawan. Pero sinabihan ko lang si Paul na huwag magbibiro ng ganon dahil gabi na. Dedepensahan pa lang sana niya noon yung sarili niya. Nung bigla na lang nagpatay sindi yung ilaw sa kwarto. Kaya nagtatakbo na kaming magkapatid sa may sala. Pagdating namin doon ay sinubukang sabihin ni Paul yung nakita niya kay mama. At sinabi naman nun sa amin na kung ayaw naming sa kwartong yun matulog, ay pwedeng tumabi na lang kami dun sa dalawang pinsan namin sa isa pang kwarto dun sa bahay. So ganun nga po yung nangyari. At talagang nung makahiga na si Paul, ay napansin kong komportable na siya at agad na rin nakatulog makalipas ang ilang sandali pa. Ayun lang po. Maraming salamat sa pagbabasa. share lang sa inyo itong personal experience ko sa bahay ng isa sa mga kaibigan ko. Nangyari ito nung high school pa lang ako. Hunyo ang buwan ng maganap ito. Hindi ko na lang sasabihin ang taon. Noon pong grade 11 na ako, ay binigyan kami ng proyekto ng teacher namin sa science. Hindi ko na matandaan kung ano yon. Basta ay mag experiment kami doon. Tapos gagawa kami ng video tungkol sa proseso at tungkol sa results at outcome nun. By the way, by partner nga po pala yung proyekto. Ang naging kapartner ko nun ay yung isa sa mga kaibigan kong gulping tahimik at matalino. Tawagin na lang natin siyang Kate. Kahit ilang buwan ko na nga pong kaibigan nun si Kate, ay hindi ko pa nararanasang marating yung bahay nila. Pero nagbago yon nung mag-usap kami tungkol dun sa proyekto. Sinabi niya nun sa akin na doon na lang daw kami gumawa ng proyekto sa bahay nila kasi wala ron yung mga magulang niya. Tapos hindi rin naman maaari sa bahay namin dahil may lolo akong may sakit kaya hindi talaga pwedeng magingay doon. Then dumating na nga yung araw na inilaan namin sa paggawa ng project namin Sir Malik. Maaga akong pumunta sa address na binigay sa akin ni Kate. Medyo malayo yun sa kalsada. Pero maayos naman ang daan patungo doon. Nung makarating po ako sa tapat ng bahay nila, ay nakita akong malaki yun. May ikalawang palapag yung bahay at maayos din ang pintura noon. Pero hindi maipagkakailan na parang luma na rin ngayon. Kasi karamihan sa mga parte noon ay parang sa mga vintage houses na kalimitang nakikita natin. Nung makita ako ni Kate, ay pinapasok niya ako sa bahay nila at nagumpisa na kaming gumawa ng proyekto namin. Sa sala kami nagdesisyong gumawa dahil malawak po doon. Sa sahig kami umupo at doon inaayos lahat ng mga equipments at mga materyales na gagamitin namin. Habang gumagawa po kami ay bigla na lang kaming nakarinig ng mga yabag ng 6 may bata sa ikalawang palapag ng bahay. Kaya tinanong ko nun si Kate kung nandoon ba yung kapatid niya dahil akala ko nga ay mag-isa lang siya sa bahay. Pero nagulat ako nung sabihin ni Kate na mag-isa nga lang daw siya. Huwag ko na lang daw pansinin yung makikita at maririnig ko. Dahil posible daw na hindi yung tao. Medyo kinilabutan po ako nun. Pero ipinagpatuloy nilang namin ni Kate yung ginagawa namin. Makalipas siguro ang 30 minutos. Noong malapit na kami sa kalahati ng ginagawa namin, ay may bigla na lang gumugulong na bola na tumama sa may paa ko. Agad akong napatingin sa pinanggalingan nun at nakita akong bumaba yung bola galing sa hagdan which is located din lang sa may sala. Nagkatinginan po kami ni Kate nun pero hindi rin yung nagtagal nung bigla na lang kaming makarinig ng tumatawang boses ng isang bata sa ikalawang palapag ng bahay. Doon na po ako napamura at mabilis na tumakbo papunta sa Teresa nila. Sinunda naman ako noon ni Kate na halata natatakot na. Tinanong ko siya noon kung ano yung nangyari at sinabi niyang marami daw talagang nagpaparamdam sa bahay na yon. Pero ang kalimitan daw na nagpapakita ay yung bata sa ikalawang palapag ng bahay. Hindi daw nila alam kung sino yon at kung bakit yung nagpaparamdam. Pero ang napapansin lang daw lagi nila doon ay palagi yung nagtatapon ng mga laruan na parang nagyayayayong makipaglaro. Magandang hapon po, Boss Bana. Matagal na akong subscriber ng Malikmata. Yeah, siya na lang po pala ang ipangalan niyo sa akin. Gusto ko nga lang pong mag-share ng isa sa mga creepy encounters ko sa inyo. Taong 2018 ito nangyari. Kalagitnaan niyo ng Nobyembre. Nung tawagan kami ng isa sa mga tita ko at ibinalita sa amin na namatay na raw yung caretaker ng family house namin sa Iloilo. -Ilo. Yun pong caretaker ay tawagin na lang nating Mang Delphine. Ever since po talaga ay mapagkakatiwalaan na yun si Mang Delphine. Kaya naman ay nung kinailangan naming mag-aral ng mga kapatid ko sa Maynila, ay ipinagkatiwala ni Papa sa kanya ang pagbabantay doon sa family house namin. Yung iba ko rin kasing mga tita ay may sarili-sarili ng mga pamilya at mga tirahan. Naging malapit na sa amin si Mang Delphine Siguro dahil likas na sa kanya yung pagiging mabait at mapagbiro kaya talagang magaan ang loob namin kapag kasama siya. Ayon sa kamag-anak ni Mang Delphine ay inatake raw po yun sa puso at natagpuan yun malapit sa may gate ng family house namin. Nung malaman nga po namin yun ay talagang hindi kami lubos makapaniwala kaya agad kaming umuwi sa ilo-ilo. Nung makarating kami doon ay doon kami tumuloy sa bahay namin at dumalaw agad kami sa burol ni Mang Delphine. Ikalawang araw na po yun ang burol niya. Mga bandang alas 5 kami noon pumunta sa burol at umuwi kami ng mga bandang alas 11 na rin ng gabi. Naglaro pa kasi noon si Papa at pumusta sa sugal doon kaya ginabi na kami sa kakahintay sa kanya. Nung makauwi nga kami, ay agad na kaming dumiretso ni ate sa kwarto namin para magpahinga. Yung kwarto nga po pala namin ay nasa may harap ng bahay. Kaya kitang kita mo yung harapan at yung gate. Natatandaan ko pa noon habang nagpapalit ako ng damit ay nakita kong nakasilip si ate sa may bintana ng kwarto namin. Mataman siyang nakatingin sa may gate ng bahay namin. Kaya nilapitan ko siya at tinanong kung anong tinitingnan niya. Itinuro niya noon yung gate na agad ko ding sinundan ng tingin pero wala naman akong napansin kakaiba doon. Hanggang sa muling magsalita si ate. Di ba si Mang Delphine yun, yung nakatayo sa may gate? Talaga pong agad akong ginapangan ng takot noon. Lalo na at alam kong may third eye si ate. Kaya alam kong nagsasabi siya ng totoo. Ayaw pa sanang tumigil ni ate sa pagtitig sa may gate. Kaya agad ko nang isinara yung bintana at ibinabayong mga kortina. Umupo si ate nun sa may kama at sinabi sa akin na sigurado daw talaga siyang si Mang Delphine yung nakita niya. Nakatayo lang daw yon at nakatanaw sa amin na parang nagbabantay pa rin. Pilit ko namang sinabi kay ate na wag na lang yung alalahanin at magpahinga na kami. Mabuti naman at nakinig siya nun. magahan, ay nabangkit ko yung nakita ni ate nung gabi kina mama at papa. At ang sabi lang ng mga yon ay baka raw patuloy pa rin binabantayan ni Mang Delfin yung family house namin kahit wala na yon. Sa loob nga po ng ilang araw naming pananatili dun sa bahay ay may mga pagkakataon pa rin sinasabi ni ate na nagpapakita sa kanya si Mang Delfin. Nandoon daw yon at patuloy na nagpapakita sa ilang bahagi ng bahay. Hindi naman daw siya noon tinatakot pero hindi pa rin niya maiwasang kilabutan sa tuwing makikita niya yon. Hanggang dito na lang po, boss Bana. Maraming salamat po sa pagbabasa at mag-iingat kayo palagi.